haba po ng trabaho ko, nakatulong po sa akin ng malaki. Kayo po yung may naman ng Markape at ito po ay makakatulong sa ating kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Kung gusto mo lang malambot na pizza at loaded na ingredients, mag-Deli's Cheese Dough Pizza ka na. For as low as 199 pesos, you can order on our Facebook pages at magpa-deliver. Enjoy a wide variety of Deli's cheese flavors like garlic seafood, kaniyaki, all meat, and pepper beef. Now open for franchising. Contact us on our Facebook page, DCD Foods Franchising, or call us at 045-301-7900, or send us an email at dcdfoodsfranchising@gmail.com.
naglapot ulayan pikalog mo, simbot mula rin ka kung kalaban, ingkulis at nakakulangan bintang, tutumaya impasalamat ko king matasat mayupay ang Ginoo, tapat talugod ng alam kupas, iyang alam patanat kung agkas, ding walungabong lang anting palma, anting sendrong Libano dagulan, king banala templong itanam lang, tunwala man magyesa diwala. Tutumaya, ingpasalamat ko
at Bright FM 91.9. Friends tayo! 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengi po kay kayo nga ni po'y Brother James at makayantabe kayo po king DWBL 91.9 Bright FM ing radyo na po ning Archdiocese of San Fernando, Pampanga po. Welcome po king kakatamong Season 2, Episode 38 na ning programa na po ng Archdiocesan Council of the Laity. May ka-episode 38 ta. Nablamag, count up ta lagi na. Kaya ba't ini po yung programa tam? Like ko love ka yung programang makiramdam at magparamdam. Abayin nyo kaya po kayong may itong oras kaya panitang more than 1 hour na. Kaya 1 hour na kwentuhan po. Kaya betala po rin kaya katamong co-host. Pakilala po kaya katamo. Siyempre, yung pinakamalagutan, doktora. Sister Bernadette David Aguilar po from San Agustin Parish, San Fernando. Happy Easter po. Happy Easter. May kapag-greet. Excited. Ako po yung Brother Fair naman, iba't po king parokya ng Ginong Mitas Banwa. Happy Easter po, kaya katamungan. Kaya beta lang ang Puking Archdiocesan Council of the Laity. Yan po, lata pa rin pong guest kasi po, burimi po may pagkwentuhan tampong pasibayo. So, para po kareta pong makiabe kay katamo keng kwentuhan, nung ating ko pong greetings, sabihan niya po yung parokyayo mo naman po. O naman pong buri yung ipayabot, i-text yan mo po keng globe number 0915-954-1303. Kaya pong smart 0918-351-8282. Kaya naman pong Sun Cellular 0942-357-4268. Maya pwede dakatamo ng bayan kayong live stream na po. Kaya pong kanya kayong YouTube ang po kayong Facebook. I-search mo po yung Bright FM 91.9 Bright FM. Akit siya po tambing. Kaya ba po kayong Twitter, pong Instagram, text yan mo pa, search yan mo po, 91.9 Bright FM, DWBL, 91.9 Bright FM. Uita po. So, bayo ta mag-umpisa, anyaran tayo pa yung sahop ng Kimbabon eh. Yes. Kailangan mga di taong pamon. Wow. Doktorya, mag-lead kaya katamo. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, Ama naming mahabagin at mapagmahal, patawad po sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng paglilingkod sa media. May pabatid nawa namin sa mga taong pwedeng marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya sa anumang kalagayan nila sa pamilya man, komunidad at lipunan. Mangusap ka sa amin, samahan mo kami, mahal naming Panginoon, upang sa pamamagitan ng programang ito, may bunyag mo ang kahulugan ng mga nakikita at di nakikitang katotohanan sa buhay. Basbasan mo ang gabing ito upang tumagos sa aming puso't isip ang bawat hibla ng aming karanasang tatalakayin. Gamitin mo ang host, resource persons, technical people na sangkot ngayong oras na ito upang may pahayag at may palaganap mo sa amin ang katotohanan at mabuting balita bilang gabay namin upang tupdin ang bawat hamon ng buhay na naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Have mercy on us. Mercy on us. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.
kung per, tandaan niya pa yung piece of yan tamo last time. Ingatan da ng konpi sabi tamo rin practices tamong pachelen. Wow. Particular, sabi ko pingkanta niya, dapat at yung doktora kanta kasi yung liturgies kaya katamo, yung involved talaga yung liturgy yung parokya. Wow, kasi, siyempre, mag-start tam kitang pan Sunday. Wow. Kaya ba't itang kahit tamo during the ang importance na itang 3 Mass niya. Yes. Ang stampin 3-in-1 eh. One mass in in 3 days. 3 days. Na mag-start siya ng kasaya. Yeah. Diba talaman blessing. Diba Yeah. Friday, mag-start yung tahimik, mag-end yung tahimik, ala pa rin blessing. Yes. Diba last, tahimik na naman mag-start. Mag-umpisa, yeah. Diba, ito, sinayan na naman. At saka missing dyan la Resolu, di ba? Yes. Naka-reach din kaya katamong liturgy pa siya triduum na ng Holy Week. Ako, minado ko, nanganak ko, lalo na ng high school na, syempre, mag-enjoy ka because you're in the company of friends, family, pat siya mag-attend ka rin. Pero as you grow older, mas appreciate mo itang sabihan ng drama. Yes. Itang encourage, symbolic, pero diyang every year gagawan mo ito at balamatin niyang additional meaning every year. Tabalo at makanita na. Same reading, same kind, pero every year magada, makanita pala ito. Itang makanita. Siguro sinabi yung Word of God is living kasi at yung surprises pa rin every time na basan men. Butang, yung Mass is a personal encounter with Jesus. Without that, bala mo yung kompleto tang kaya kang misa nito. So, pag makanita niya pan drama nga mo, lalo yung sasanting tang karanasan mo, pa siya makanita. Yan, At saka di ba, nang kay detang readings, tatagkila na katamo. Yes. Because atin tamong bayong experiences can be, na detang readings ilang mamiedalan para mas lalo tamong masinaga na pamisit, ampong maging malalaming kasalpantayanan tamo. Kasi nang kay, di ba, sasabihan na, kabud na nagagawan din Katoliko ini, dama 19 dyan. Pero as we grow old, alamin, Brother James, admitan ko na I'm old. Aray. Na itapin, it enriches our spiritual life. Na every year, ako man na-experience kita. Ako, amazed ko at pa din makanita nitang every year, makanyan, tati niya laging bayong meaning, niya nakan bibiyangan kagad. Ko initang Holy Saturday, supposedly silence. Pero bala mo yata, first time ko mika-experience silence ngayon kasi in the past, patang yung babagyang Paris kasi, itang Saturday yung pinaka-busy kasi sadya mo ating mag-practice at Tutupin to. Wow. Ako naman, hindi nurot ko, mag-practice lang rin ang kain. Sabi ko, every year na naman gagawa niya. Siyempre, tinambayang miyembro ako. At saka niya, kaya makakalinguan. Kanina tabi niya mag-serve ko pa. Kita mo itong parokya, medyo senior na itong parish priest mi kanita. Mismo sabihan na, uling once a year gagawan, kaya kakalingwan ko. Kaya piningbulin natang gagawan ko kanita. Especially po ang vigil na ng Easter. At yung gulot na, timog katang blessing of the water. Mong ipalbog po yung kandila, ipalbog ko na yung ipalbog yun po. At saka pilang beses na. Di nan menkyu. Agyang ngeni. Walang sarsuelo. Ang ngeni mo rin din kaya kaming night sa tilo kayong gulot na ning pari. Among, makatatlo. Anya ako minsan suggest ko, lalo na Holy, kaya ba't sana po metong ka rin pong pari mag-MC ako. Atin talagang lalawi kitang details. Wow. Actually, rin ang altar server supposedly ting makayasan ka rin as MC. O na nang usually may assign na MC, tang medyo makiedad na yan. O nang po tang katang activity proper, siyempre mag-aarala rin, o kaya kasa mag-gobrano rin nga, di ba?
at ilang alawang obligasyon na kailangan ng bigla lang available. So kung makakaretang nun yung available na mo na niyang kai, enough pa itang training pangaras kitang seremonyas na ning good Black Saturday ning vigil. Tutupin niya ng kaideng i-assign me, detan talagang transient. Burik sabihan, kitang pa magsilbi, aliwaret ang luntola mo po, ang bisala. Detan talagang committed na talagang come what may, talagang atilo. Ila ring didinadang assignment. Ikami rin lalo na ring mamasami, ding pilinan mi retang aman waning matenakan na talagang committed. Mga Pilipinyana na para doktora ang tanyang hysteria ba tayo mga Pilipinyana kayo? All throughout detang significant na misa like Palm Sunday, itang Triduum, Paschal Triduum deta. Ne? Pero except for Good Friday, aligami big Filipiniana. Actually, may gumpisang practice yan kang among Rick eh. Sabi na, kasi di nan tayang importansya dening Aldore. So, inumpisa na karetang fiesta na San Agustin, Christmas Day, Sabi nitang Iman, siguro one time topic tamo imalan niya. Kasi sometimes we bala, kasi kung minsan magdailan ta, antin dyan naman ning Lord dyan na makangitang. But siguro, minsan topic tayo how important na makapibless tang masalese. Ako naman sinabing makaporma. Masalese. What is proper? Kasi regalo proper and jogging lamo. Dignified. Total magmisa na lumog na ako magja. Pero kaya bago na mag-swimming, dinalaking pisamban kaso makasando na tangali. Ito. Eta recap ta, more than recap yan. Pero ita po, nampong pisabyan niya ito, nang keta mong miras ketang Easter Sunday, bitin kaya pong bitin niya. Yan tuloy niya po niya. In topic mi po, yan is panibayong pamanyubling mebye ning Ginu at kapay na yan ning kapan na kanapin ko ang pera. Magkasayt ko kaya Kapampangan. Ang pamanyubling mebye ning Ginu at ang kapanayan king kayang pamanyubling mebye. Tayo po bayo tayo po tuloy yung kwentuhan tamo, mag-break tamo po, pakiramdaman tala po rin mapila na paganaka. Ali kayo po mama ko, kaya da kayo at ting programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Pakinggan po natin si Gina Lucia at paano siya natulungan ng iBerry. Yung mata ko may katarak na. Yung iBerry, inom ako ng 10 days, maganda na yung paningin ko. Yung iBerry, sobra ka epektibo. Mawala yung Makati pag nakatik ng iBerry. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik, iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tuluntan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin. Tulungan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'y makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke di naman, ikaw ay naghahanap buhay. Tulungan mong aking mata, mamulat
at sa katotohanan, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala sa taong mapakumbaba. Magbalik niya po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Today, tanya pa yung kwentuhan tamo. Binitin ako pong bagyanan din, banta po. Adyan po makabreak ni pagkwento kaya po eh. Abayan nyo kaya po kayang kwentuhan tamo. Nung ating ko pong boring share ya mo naman po niya. O, tingkong ko tangot. At kaya maknikabay ta liturgy tamo kaya tang karakal niya, pilan lang readings reto. Itang madalumdum. Pito. Pito. Epistola. Minimum 5 niya, minimum 5. Minimum 4. Epistola. So, pangwalwita. Including the gospel, panglima yan yung gospel kanita. Uwa. Kiba Pero tatim pang ngayon, responsorial sa. itang long kay itang 7 readings, may ito nga epistola, Yes. may ito nga gospel pa. Yes. 9 labat. 9 na. Oo. So, So, nung kakaba, may balo matutod na lang kasi makapadala pa rin sa luko na po ng first part. Bayo epistola, detang 7. Makapadala rin sa luko eh. wow. Wala ko sa alanganin niyang oras. Kiba tretang magrid, magkasitlet, yung flashlight. Wow. Pero kanita nang kastrikto lang, ma-flashlight, tamong kandila na Kandila, nitang yun. Pasko eh. Yan, ipis cellphone eh. Cellphone. What ka ba na niya? Itang readings kanto ilaring history of our salvation. So nung talagang pagkaramdaman may dandaman may kantang istorya na ning kaya katamong pangaligtas. From creation, Creation, From creation. Out to the crucifixion. To Patang kayo crucifixion. mayari katang gloria na kanina. Gloria. Hallelujah. Yan ang talagang ikang sisimba, nung talagang interested ka, ayan, anong term pwedeng gamitan ka rin, Noon talagang seryoso ka, pa seryoso. magmasusi. Yes, magkarandam ka. And at the same time, niya kadagol responsibility ng lectors niya. Ay, Tang what kailangan totoo. basan diyang masalesen sa way na itang karelang boses ang pwetang paralanin pamamasa, migising laretang Migising lang. makirandam. Tamanta. Ela ko may nip. Kasi itang bala mo itang kasi running readings, more kwentule. Kwentula. Kwentule. Itang talagang nani milyari. Nya itang nung karagul role ring lekkom tamo keng makanyan eh. Tutupin. Lalo na, doa ka, kitulipin madalundum, ne? Dalumdum. So, ita mong boses, Yeah. yang dapat very powerful Yes, yan na very magkwento at akuha na la attention din ng sisimba. Nungali, tabalo, maghilik no pala, din sisimba. Uwa kasi neng kay, lalo na pa naman, detang words, gagamitan ka rin ng 7 readings na nung kasakit at matuwalang kapampangan. Uwa, tagyan kapampangan. Malalamla Yeah. kapampangan din gagamitan. Oo. Anyapin nung iya biyasa yung lector, pati yung boses na, nung iya malino, ne, confer. Oo. Giba tahla tami ka rin tang first time niya pambinasa. Wow. Ang po itang marakal ng paulit-ulit na niyang binasa, makanyan. So, it's very important na ito. Pero, nang kapila nito, retang, blamitang, ng Wednesday night, may attend kong eulogy. Kaya may attend eh. Kaya but, syempre, mag-share lang kwento niya. Sana ako makanyan la, babasan retang readings. Bla magkwento ka talaga. Ni, mo man kilala rin ni mag-share. Pero, nang ka-live itang kwento, at yung pang balo din mga nantas, 10 babaeng boses. Kasi magkwento lapin eh. Pakyapusan the expression tan taong kay. So, sabi ko, saan makanyan muna ka rin readings niya. Although, yung panggising na tatalakad niya po itong prayer. Siguro niya gawa dito niya.
Para to cut the monotony. Hanapin. Oh, bigyan talakad taong po, talakad ta. Wow. Siguro yung panggising ito, I don't know, makanita yapin ito. Ako naman buri kayong correlate din ining kay din reading sa makabang rin ewari atin yang letter in katang Archbishop na uphold natan dati ng letter ning Archbishop Emeritus Tamo regarding the reading of the Passion that it should only be until Holy Wednesday evening kasi naman in Passion they are reading they're chanting Yes. kakantade in life ng Christ, crucifixion and death and resurrection. Yes. So, this is another way of presenting the passion. But then, mas extensive uling mego Bisaya paking Old Testament from creation. So, ang gaking Passover, ang gaking nanitay tang pamaglagpus da, makanyan, etc. So, makanita. So, sabi ko, nung impasyon, kareng baryo pupunta lang de. O ini ing rason, bakit minye lang, nanong kanta, Archdiocesan letter, circular na atita, the reason why ang gayang Holy Wednesday, kasi dapat makiabe tamo, makiagum tamo ketang celebration na ni Monday, Thursday. Kaya it's a mandate, mandato, mana be there. Para witness tayangan, itang makabang from Old Testament, creation, Passover, Passion, Crucifixion, and Easter. Ito, Umpisan tayo ng Holy Thursday. Wow. Actually, ri Sister Weng, ang po'y Brother Noel, ilang may banggit, lagyo ketang king Holy Rosary, in kontakan, kasi binrief nung pong Noli, rin yung barangay captains. Then may text kanila, karela sabi na, maya pang leko ya pa yung Holy Thursday, ang pang Good Friday, baya leko yung pasyon, na. Largo. Clarify tayo pulala ko itang pasyon. Post tayo mo po sana hanggang Wednesday. Kasi po, part na po ng catechism tamo, may balik tamo po kitang pisamban. Na kaya betala po rin other faithful. Totoo po, tangan po pag yung buong pisamban, pero in technology, at naman po yan. Dahil halwa talaga ng Atsuko, Singapore. At yung metong pisamban ka rin on Good Friday, Good Friday, 3 o'clock yan. Diyan mapali, ketalwal, Gabon, Magnila. Ako, siyempre, alam naman talakad ko niya. Sacrifice tang. Makanil lang makanyan. Mo marakalyan man tikdo. Siklod. Kaya tang Easter Vigil niya. I think ita po niya, etapo lala ko yung tradition, pero didinan tayo pong importansya nitang meaning of the season rather than the tradition itself. Ang point ng liturgical celebrations mo, kasi especially the Eucharist, this is the summit and this is the beginning and the this end. This is the birthday of the Eucharist. The Eucharist local parlance. The Eucharist is the beginning and the end of our faith. So, kailangan sana mag-involve tamo ang kanyang kinat-date ang katang tradition tamo, local tradition tamo, mamasa hanggang Wednesday yan. Bata rin tamo makapag-participate lang rin. Tsaka, sabi ko may itong reflection na milyari. Sabi ko, liyan mong pene, ala kapin final blessing Holy Thursday. Ala kapin final blessing ketang Good Friday. Pero, reflection kin, wala Easter niya, kasi chita pa rin communion Wow. That's the symbolic of Christ is still alive despite of that recalling na nitang kay. Nakalaman hindi ka celebration talagang Holy Week na mag-culminate king Easter. Pero itang pingaman nung kunan din itang preparation tamo, Lent ang popantang Holy Week, bugnos tamo ang kali. 40 days na. Walang taong pisampan sabihan dagat, yung pinakamapagal dealing season is the Holy Week. Holy Week. Pero dapat focus tamo kay Easter kasi papagsadyan lang mo rito. Yan yung Easter, naon na rin kaya katang gagawan, naon na gagawan tamo para
Dodakal practices ngayon, yakakit ko rin parokya, itang luminous mystery, Father Winnie Santos, nakakit ko niyang activity almost every 5 o'clock in the morning. Yat, I don't know na nanong aldo during the week. Mag-luminous mystery la, dudurot la, stations of the light. Yata itang house da. Ay, itang Via Lucis. Yes, Via Lucis. Dudurot di karemyali wang barangay sakop na ning karelang parokya. So it's a way to emphasize ka rin tao na makaniniya ka ulagay yung Easter, and this is what Lent and Holy Week is all about. Wapin. But ingi ako pa makaingantin dyan itang kordero. Itang Blaming Easter yata at dekeng metong balik. Monday Thursday. Dakitan Dakitan but Easter at niya naman kay meto aluang balik kanita. Aline. Ala na seremonyas kanita po tangataddan eh. Basta next year kanta, balo matine kay nga lumambali. Kaya nga liwang lugar banda Southern Luzon, manakit kong makantay tang balang piyesta ya, tang i-assign de kang meto nga pamilya na ilang manyese for 1 year at siya karelitang kordero eh. So, itang upkeep na nita karelaya. But come Holy Thursday, dakita niya kanita. Ikakakit ko pang practice na rin ang aliwa ka rin, tangating pamangan. Kahit ang kordero mismo, pamangan niya. Sinyip ding tupa, pero keng kilub, bala mo rin cake sa mo, ang fondant cake ang makashape la. Keng kilub, pamangan niya, sa pakyakano. Tapos itang kayang lalagyan na bala mo, square yung libro, sa pakyakanong pamangan nita, candy, sampung, ideta nga share da ka rin tao. Although kaya kami king parish me, alayang pamangan nito kasi solid yata ito kaya kaming image. Kaya kami manalayang pamangan beige. Dalan natin pamangan makatry yung procession. Wow, makanita fin. Padala-dala, makanita po tang agape after the Monday Thursday celebration. Yung pisulu-suluan da. Yung piyabe ang pamangan. So, nung ninubisang mangan, agkat mi, lukluk ka rin. Oo, makanita ito. Yes. Wow. That is one way. Sabi da, na Holy Week, dapat balamag fiesta kayo, adan eh. Managkat kayo naman yung pamangan nyo, di ba mag-fasting tamo? Actually, yung Holy Thursday, Sunday pa, Fat Thursday. Kasi katatlag, kaling kamamangan. Itang Friday. Yung Friday, yung ano. Pero yung matuang tradition kanu ka rin, in Holy Thursday, Ewaring Holy Thursday is the feast, bram fiesta na ng Holy Eucharist ni. Fiesta na ng institution of the Holy Eucharist. At ting balamo in concrete na banakit may Holy Eucharist siya pintampo tang sesen mo rin, luguran mo rin kalulu. Niya tang washing of the feet. Niya itang pamangan supposedly pala para kanyang kalulu ito. Supposedly pala rin pakanang karan diyang kalulu. In the past ka makantaya. Kareng parokya many muna kayang makanini. Then pa kanan patse Holy Thursday night tetang kalulu. Putang I think kaya Bulacan gagawan da pa kanita kaya Bulacan kaya Pisamban at ilaka nung 7 tables na maka-prepare kayang harap na ng Pisamban. Nung invited larang na para maskinino. Pero itang parish priest ko dati Singapore, during Easter, this is more important than Christmas. Yes. Kaya batana, if during Christmas a lot of food, there should be more food now. So aking parokyami ka rin, for the whole week after itang Easter week, each organization or combined organization, bengi atin piyesta kong parokya, ilang mag-sponsor. Kaya batana, make it a point until Pentecost invite some friends. If you can invite even non-Catholic celebrate Easter with them. Kasanting nanitan. Yes. May emphasize ang importance ng Easter. Ewan itong vigil, itong Easter vigil, yung alawang house the mother of all vigils. Itong Easter vigil. Tapos ang Easter is the feast of all feasts. Balang makanita yan. Anyapin, di ba, sabi da, aluway tang Christmas sa
tunay Pasko itangan niya mi bay chay tam baby Jesus sana ngini yung tunay Pasko ana yung pang subling mebye ana kaya dapat ngini kwentin dyan bakit ilola ko before anyang malati ko agkat na ako Santo Tomas Oo. numano ka lola alat tara may kinituki ka na kesa akin kalat-kalat kang makialang kindalan Puta kay pagluto na itang kamag-anak na ka rin. Oh. Na itang uli mag-fiesta la rin during Easter. King Santo Tomas, Easter in karelang fiesta. Ay, So, wag, atin bala mo tinong Easter pinag- in karelang ceremonies. fiesta. Yeah. So, pagluto na la, kasi ko kay lola ko na, pagluto na la, sabi ko, keng young mind ko, dapat fasting, abstinence, o karagala pa mga niluluto na, makamatay lang babi. Pamangan pa mong kapampangan niya. Sabi ko, kwentin dyan. Tapos po, pagdating ng Easter, ita Sunday mismo, talagang bongga in celebration. Tama pala sila, no? Wow, Yung sa Santo Tomas, no? They're really celebrating the real Pasko, Yeah. which is Easter. Sabi ko, niya pala ako, ustuye lola ko, niya balong i-explain ka ako. Bakit kailangan mag-prepare yung makanta karakala pamangan? Pagluto no rin siguro, the whole day. From morning, di ba kay fiesta, from morning till evening yung karelang Yes. paman invite, ne? At saka tin pang meto nga practice, King Santo Tomas. Kaya kalingwan nini kasi may mimoy daddy ko kako. Sabado de Gloria. Di ba, kayang Jewish calendar, the day starts sundown to sundown. Yes, ne? yes. So, nung lawin mitang Black Saturday, from 6 p.m. is already considered Sunday, di ba? Yes. At tinla kasing terakan kisang Wow. Sabado de Gloria terakan. Sabado de Gloria. Wow. Ada. So, terakan niya talaga. Itang ketang quadrangle ng Pisamban, uling malwala sitang patio, dane. So, itang bonggayang terakan kalupa ng Circle of Fernandino. Yes, Ita, yung makapiblas count, na rin ang makapiblas lang, makagowns lang, etc. O, syempre, kinubira na ako ni Dara ko from Santo Tomas, karin kay tiki na kaming may kiterakan. O, syempre, teenager ko pa, nakabuling terakan. Aro, sinundo na akong daddy ko. O, tana, tinuki ka na. Kasi when I left, paalam ko mukhang mako. Anya nga, balo na sinundo na ako from Minalin. Mo balo nga ng mete yung kinote, terak-terak. Sabi ko, basta, siyempre ako, in-invite na akong tita, ako makatanggi, etc. So, manibat ngayon, itandanan mo, kateterak ng Black Saturday. Pero actually, the dancing starts at 8 p.m. So, ngayon later on, anyang medyo makabasa na ako. Daddy ko, maliya. Esterne pala ito. According to the Jewish calendar. Actually, since banggit niya doctorate ng Jewish calendar, nang minsan natin may, etama ka pareho kapananampalataya na, balo yewari din nung kapilan niya Mete Cristo. But smap, a day before, kasi maging curious ko man at makaninila date. Inaweking kay, in Passover meal na ning Jewish. Nga, sinerch ka nandun pa si Bay. It starts evening of April 5 and it will end on April 13. So, ang celebration time of the Passover is within also the celebration of the Passover na ning Jewish. So, sabi ko, at siyang pong koya tala rin, Jewa ako. Mo itin ko commemorate na lasap. Anya makisabi tamo rin karela ako. Wow, tutupin. Pero itong kwento ng doktora, lombo at Mississippi Lambalen, minali ng pong Santo Tomas. Pero ela pareho practice. Itang king minalin, stricto na kamuling kitang nitay pa yung gino. Pero kaya king Santo Tomas, enlightened lang. Lilipat ka mong tete. Lilipat kang malating tete. Santo Tomas na Magsaya na rin ang Minsan Saturday. time siguro ka exciting na retang
Retang kasi rin rich tradition sa rin during that time. How do they celebrate? Siguro ng kasayang-kasaya siguro. No? Pero mas sa buwagay nga haus lang yan kanta yan. Neka kasanting ito yan. Revive the neba after pandemic. Yeah, this year atina yan. So that's nice. Wow. Di Irwin nila naman magrid ngayon ni Ken. Sa buwagay. Wow. Kanita kasi tamo practices na superstitious ne. Wow. At ako naman narayat na ako man patse biyernes bawal mandilo kasi may tenggin no. Ay, tutut. Malamat din pa yata pa siya Easter lundag ka banta tumangkad ka. Christmas ya Ay, alib lang itang kay kakyang biyaba or what? Tanda na ng anak. Dembalan niya yari wala practices ne. At ikupikit kaya post kem Facebook nganing irate sabi na condolence po kaya katamong Kristiyano nga na may tayo oh my God bisa niya may tenggin. But I think the significance of Easter talaga itamongan may panganak tamo. Itamongan mati pero itamongan kumabya pa si bayi. And that's the significance of the Ang faith. gives us hope ne. Hope. Actually bayo tami gradyo may survey ko. Karening Jesus, karening group chats ko, karening youth ampong adwalang group chat tametong puros ng youth, tametong puros ng matuwa. At kaya biya kaketang youth. O dati ko youth director. Forever young eh. Easy panak. So, in question ko mo, potang daramdaman niya yung word na Easter, naning mo munang diling lulub keng isip yu. Ebon. Hope. Hope. Kaya ka lang karela yung Kevin the hope. Wapi naman na Easter gives us hope. Gampang nano pa itang kasalanan tao mo. Because it was promised by the Lord. So, karin tama na lumpakan na tatahingal do. Kaya bitaya mo naman mag-resurrecta mo naman Wapin. At saka, di ba sasabihan damit yung Gino. Sabi ko, that only proves na aliya mo tao yung Gino. Yung sasambanta mo, aliya tao, but a divine being. Yeah. Nino mo mig-resurrect kay katamo. Yes. Ala. Ako makanini. So, pardon me, ang other kasalpantayanan, nang kay, mig-branch out la kay katamuling, nang kay tinlang eburi, gawalan sa dididang. Wala kang pari. Makanta, may wala kang pari, dumayo la itong makanta. Pero actually, ako kayong belief ko, ini talaga yung tunay kasalpantayanan. Kasi, batya kaya Ne? Tapos din tinuki kaya nino. Ditang kayang inatahasan maging rock na ning kaya katan church and so forth. Ne? So, this only proves na itang kayang divinity. Yeah. Ne? And how can it grow to the biggest church in the world? Yes. Yeah. Oo. And after 2,000 years, we are still here. Oo, yes. Despite our faults, despite the weaknesses of our leaders, And Yes. church scandals. is still here. Yes. Oo. Because it is divine and at the same time human. Diba, ito, readings, makaba, tradition. Ot naman yening Easter, pati rening readings tam this week. Ote de aki kilala Kristo. Kakwentuhan danin ya. Tutuit. Blam tutong biyede. Tang readings, yan di ba, napun, yung makapakaili, napun. Datang adwang disciples, ikit ng Jesus on the way to Emmaus. Akasabi dan Thursday yata. realize na milalagablab na din puso. Kasabi so realize na Kristo ito. So mag-report, magmaritest no, ngayon ka rin kayabi ng disciples, minulil. While magmarites Sorry, Ella Marites, tolits la rin. While magtolits la, bigla yan dun to Jesus. Pero pati ila, may nga shock. Pamurin despite natin tinong experience king kaya. Tapi nga kutang mo na din, ba't bala mo yan, diyahi kilala. Ating ko nga basa, bala mo, it's not diyahi kilala. Noon na itang, bala mo, ila mismo magalanganin la. It's more of, paano itang masyak. Ay, comparison ko kaya ditang kaya. Ay, benta latang video daring anak
keng YouTube niya, nang kaya rin piyangari da, sundalos la, may assign la karang aliwang bansa. Pata kaya surprise dala na data la yan eh. Pata ay, mo nga ta reaction da, could this be true? What you happen Kenneth? Tabala makanta. Chuka. Chuka, tamata net. Ating ko pingayal ben recently. Makapaniwala. 4 years old o 5 years old, itang anak, Pilipino naman din itang tatang na magobraya king abroad. So, tsuraking airport. So, inganak, pamikturan di video, di mag-post siya, anong posting gagawa na rin anak, kakikay. Na kanya dumurot ya, agit ni tatang na tsuraking gulot na, bigla may shock. Kaya mila iya may kuya, mentaya kang imana. Kaya niyang kinanya itang tatang, migbalik yung kinaw ni tatang na tamakanta. I think tamakantang feeling daretang disipulos, na itang, oh my God, what a Surprise, amazement. Tayo lang makapaniwala na Chia Kenny. So it's more of ela makapaniwala na Chia Kenny, more than edekilala. Siguro alanganin niya. Alanganin. Bahalo ko, mete niya, oita naman, bahalo ko, tsukay kalawang bansa, tatsuya po. Kalupa niya, galanga mo. Niya, itang... O deta naman di Mary Magdalene, ang po itang meto nga Maria, na gagagala, pero atine palagi siping dan eh. Sabihan niyo po nung ko rin niya pulik na niya. Para kunan kaya na. Kunan tayo siya pang buhay. Kaya mo, Jess. Siguro uling sobra la kakain eh. Uli siguro sobra la itang karelang nanita. Itang grief da. Itang pain eh. O itang pain. Ang po. Nang kain makanta eh. Ako kasi dinalang ko kitang makantang period. Anyang may wala la rin pengari ko. Anyang ka father ko ali. Kasi I could not. Uling ati pa yung mother ko. I had to be strong. Pero anyang may wala yung mother ko. Talagang I had to let go my grief. So ala akong focus. Alang mig-engulf ka ako. Ala akong kain. Nung itang grief ko, palwal ko nga. So, ala akong balong maliliari kaya surroundings. Kasi siguro makantay ng maririyari kang Mary Magdalene na uling grieving la, ilang nga doang the other Mary. Kalimutan na niya, Mary, wife of Cleophas, ay mother of Cleophas. So, siguro makanta la rin mag-grieve. Nang kay oblivious ka na what's happening around palaking kay ala kang pakyalam uling and kay ka itang grief mo yung pabren mo magkay kaya ka yung mag-surround kaya ka anya pineng kay agyang ka mangan milabas kaya because of that grief eh anya pinila siguro makanta niya eda realize na yung kasabi doon. Apo siguro itang balo talikon ka rin. Bayo la minuli, binalot de, siya ka rin. Ilang minayos niya. Ita siguro yung mas mimiral ka rin. Po itang grief niya. Tapi may tulak ko itang ko lang kaya, blamo, ba't niya pilublubang ko? Truling ako, pero ko nagkihan. Wapin eh. I mean, it's nangkay, po tapin pakaisipan tala retang line sa retan eh. Pero totoo, itang adrenaline effect, nangkay in times of stress. Agawa, abot itang mabayad. Yes, imakutin yung kwento ken. May sila binsipin dambali. They were I think yung mga teenager ya pa kalati ng mga siguro forfeit ya mo. Abot niya kanang makin. Tutuita. Pero ito extra surge of strength talaga. Pero ito reflection tamo, it still happens now. Na itang adyang alaya physically Gino, we should be able to see him with other people. Everyday life. Makanya niya itang share ko nanding kaya ka-confer kaya text ang Jesus na aking kapatid. Sa lupa man ay bumalik. Yung mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Kung na-request kayo rin. Tulutan mo ang aking mata. Kasanting ng kanta nito. I remember that song. Favorite kanta naman. I-Cardinal tayo, favorite ng kakanta yan. It's the reality, different faces. At saka rin
magobra, at saka rin pulis, at saka rin miyalo, at saka rin doktor. Karang bininyagan, mas ganyan, bininyagan, kalulu, katang magpalimos. Wow. Nya you cannot say na may hakakit, kasi hakakit may haktol yan. Pero itang word na nitang ganda sa mga parang akilala mo if you're humble na. Yeah. Sa mga taong mapagkumbaba na. So, I think nung siguro at kasipin mo nepin man, ako rin madalas makanya kung minsan na. Well, naman, tayo instinct tama siguro as human being siguro. Human being na. Itang potang magkasakit ko, pantunan mo pa, potang kitang high moments mo, wala may layo. Wow. Iba't kaya sabihan, thank you Lord, kaya wala magiging lip service ya mo. Sabihan mo yan, but kuminsan, lampasing niya ito yan mga. But I think it's very important the Easter. Siguro remind na, at ko pa rin, nabeda kayo. It's just not tang kaluong pang akakitaki ang picture. Wow. Actually, tang real presence, physically, chuya, you go to the church, you go to the tabernacle, chuya ka rin, manenaya yan. US pa tilang yan, itang Eucharistic revival, so very, kang yan aggressive, kitang promotion na nita, tang ibalik, tang kakatamong devotion kang Holy Eucharist, because that is Christ. Yes. It's His real presence. Anyapin, one time, magrosaryo, itang katang joyful mystery, the fifth joyful mystery, ewari mewalay Jesus. Kay penton dekit the chicken temple. Sabi ng tang pare niya may reflection. When you feel like alay nga pong Ginoo, you know where to go, Ana. You go to the church. Kasi symbolic na nita. kasi hakit yan, chicken tabernacle. Maybe magkasakit kayong manakit kaya karang kalupa yung tawa. Pero you will not be mistaken. Po tamang tahagyan pisamban, chuya ka rin. You know where to go. Wapin, Ay, kasanting na reflection itang hindi kay pamo Finding of Child Jesus. the fifth mystery. Kasi I had an image made kay taping itang kan Jesus anyang finding of Jesus in the kasi sabi ko I saw it in my itang libro ko nyang elementary ko pa, catechetical book for children. Yellowish na siguro. Mga pilas-pilas niya. Recent yan pa. Okay. Anyang, siyempre, minalis kay Kenny because of the lahar. Minta kami San Fernando. So, we had an altar built. Rinigalwa na akong makur. Image na ng Santo Niño. So, sabi ko, sana ako magka-images ko na depicting the lives of the different stages in the life of Jesus. Mga nini niya. Nice. Ang kaya kanita, ano nga buklat kitang old. Sabi ko, Papa, can you have it done na ako makanin? Kasi ako very significant yan. Nginike ako relate. Thank you, Confer. You enlightened me. Very significant yan. Na, anya mong ikit kay kasi sabi ko, this is the age of Jesus at 12 years old. Yeah. Diba? Pritin siya niya ako pa magbinatilyo. So, itang innocence na kwatiyo pa ketang picture, ketang drawing, iakay, buri kong akakit kay palagi. So, gini, now I know the meaning. Thank you, Confer. And I'm so happy na ginawa, migkay kanita, kaya katamong, Willie Layo. Oh, nice. Uling ka tennis na kasi ng husband ko. O tinakan link. Kukulitan na ako ng misis ko. Pwede nga gawa niya. Wow, kasanting na yata. Kasanting na nito. So, it's been with us. Manibat minalis kay Kenny. Sabi ko, now I know how to explain it to my apo. Kasi kukutang na, Mama, I know that is baby Jesus. And then I have another image. Ikit kaya mo, anyang tinok nang nake Betis. When I got married, we first stayed in Betis. Kalat-kalat siya karetang mandukit ka rin. Sabi ko, ano ang image na to?
5 or 6 years old jay Jesus. Oh. Tapos mamiyalong yang ayop, imetong ng gamat. Nice. There was a bird resting on one hand and another hand was doing that. Balo na ning meaning ng tang gamat na on the ano. Pero that one is oining man of peace na anak ya pa oy tay papakit na kaya katama. So nya ngakit kitang image pwedeng samasa. Kalat-kalat siya mo ka rin. Eman, alaya man, basta itang raw yang kay. Again, sigurong Kenya mo, dala na lang mag-pick up ka rin because nobody knew the significance of that, ano. Kasi regular akakit, kakaiba itang image. Balada siguro. Sabi ko, no, sabi ko, that is a child Jesus at 5 or 6 years old, sabi ko. So, I have different images of the different stages of Jesus. Wow. Tapos nitang yarugoy Father Joey Paras, a Salesian priest, our family friend. Hikit ning altar. Ay, Dad. Gumaganon siya, pipiling niya. Bakit, Father? Bakit wala kang cross dyan sa ano mo? Sa altar. Sa altar mo. Sabi niya, Father, kasi pag nakikita ko ang cross, sabi ko, naiiyak ako, yung bang pain and the suffering of Jesus. Kuminsan ayoko nakikita. Sabi, don't you know that is the one that saved us from everything, from our sins? Sabi niya. Yun ang pinaka-importante dyan. Yan ang kulang. You have a resurrected Christ, pero wala ka. So sabi niya, I will give you one. To complete the cycle. So ngayon, you gave me the meaning of that 12-year-old image. Kasi kidekin temple King church ka rin may kita ng At saka itang sinabi ng, woman, why do you look for me when I'm here going about my father's work? Yes. Ganun, no? Parang, Yeah. So sabi kong ganun, Father, sige, sabi. Dinila na ako nag-image. Yan yung purpose na rin images ni kaya katamong Catholics ni alimila po sa samban para karang makarandam na pamiyakatikais kaya makanyan then pong Katoliko sa samban ding images they are reminders kaya katamo tungkol kay biyeda ring Kristo ang pong din holy men and women how they live the gospel during their time so ilaring reminders kaya kata nung pungakakit yung punasan nila, that's a sign of respect. Yes. Aliya po itapaman niya. We don't adore them. Itala po sa samban din. Yang palagi dang babatok kaya katamo ni Brother James ita. Detang images sa samban dala. And siguro po nung alaman makiramdam nung ating ko pong kakakwentuhan, i-clarify tampo. Siguro ng olden times, interpretation kaya mo po. Siguro it was, ni mo ng images sa rin pa-convert ka rin pagans. Yeah. Kasi that's their practice, to give them come closer to us. Ginamit dyan naman siguro, but not to worship. Siguro, retang pagan sa magsamba kanita ka rin ng imahen to may convert lang naman kitang pananaw da. They're just a reminder. Tsaka kasi, visual tao mo. So, at that time, biyasang mamasaring tao, Pilipino especially. So, ginamit doon rin ng images rin to catechize. Nga po retang old churches, tamo markal stained glass. Yes. Kasi po retang gagawan ng kwento when they do catechism. Yes. Tutoy ito. So, at atimpin sasabihan da. Potang palwal tanong ding images kay procession ng Holy Wednesday, ang pong Good Friday, ne? Nano na naman yan. Hararitang, syempre, detang eta mo kay. So sabi mo, kasi yan yung minunang panahon. Ala namang pictures. Alang video. Alang camera to record nung makanano yan. Deni kasi nung lawen yung laretang sequence na rin images rin. Kwento la rin of the Passion of Christ. Tilang arrangement alitang first come first serve. I remember kareng aliwang parishes
ating aliwang detang minunang kamadera ada or kamarero or kamarera. Ada kaya kami kasi kiminal kamadera nga. Kumampangan. Ang kaya na. Dapat kaya kaming santo mo muna yan dili. Pwedeng total. Pwedeng number 2. Dapat number 1 yan. No? Siyempre kitang if you follow itang kwento ni kay manaliway itang sequence na ring images. So, itang reason bakit we have so many images na akakita mo kayong position. Tsaka tandaan tamo din ni dekada na lang. Kay 50, 70 years na lang. Devotion na rin family din. Generation through generation danong si Sesen din, makanita. And ikit ko, ketang metong TV show, ating aliwang parishes down south, Southern Luzon, neng Easter, di ita mo pisasalubong doreng image ng recent Christ, ampoy Virgin Mary ne. Karela, bala mo nang gagawin da karing karosa, kakanyan dala. Yes, magbawla. Magbawla. Sabi ko, wow, ngayon ko pa mo ikit ita. Bala mo yung, it's some sort of, bala mo, it signifies hugging or na Imama Mary Mila ko itang belong maputi at oining anak ko itang makanita. The first time na ikit kita king I don't know what channel pero sabi ko tin palang makanini king Southern Luzon kaya katam wala we don't do that. Makadiretso lang makadiretso lang Misalubong na mo itang which is alakan kayong Bible araw. Makanyan man, oras. Wapin Yes. Manyaman ang kwentuhan. Makain Magkain tampo, mag-break tampong pasibayo, pakaramdaman tala po rin mapila na paganaka. Eko po mama ko, kay ini po yung programang Makiramdam, Magparamdam, Like Ko, Love Ka. Anong benepisyo ang natatanggap mo sa mga iniinom mo? Makinig kay Aling Severina Ortiz. Ako po si Severina Linsasagin Ortiz, taga Barangay Tumbaga 1, Sariaya, Quezon. 51 anyos na. Napakaganda po ng naging resulta ng pag-inom ko po ng Mart Capsule. May high blood po ako. Tapos yung time po na nanlalambot ako, pag inom ko po ng Mart Capsule, hindi na po ako masyadong napapagod. Marami pong benepisyong natatanggap pag-inom ng Mart Capsule. Ang Mart Capsule Herbal Food Supplement ay mabibili na sa inyong mga suking butika at drugstores dito sa inyong lugar. Kalugurang kong kapatid, mabiya ko kay kayo ing Maya Paworas at Happy Easter kay kayo ngan. Ing ginu sinubli ang mebye, ing ginu mabyeya, ing ginu ene matepa si bayo. Banwa-banwa ing mabilog a Santa Iglesia, papasag na iting katutuan king Biena. Ating kapagmasusyan king kapiesana ni pamanyubli ng mebye ng ginutamong mipaku at mete king krus, yung pekataluktukana, yung pamagmasusi at pamipasyag king pamagligtas sa depatanin ng Diyos kapamilatan ng ginutang Yesu Kristo. Mananunasan yung kakatang kapagmasusyan king banwang iti, king kapiestana ni pamanyubli ng mebye ng ginu, gisi nga nakatangkasal pantayanan, at lalo ng palablaban ng lugod ng Diyos karing puso tama. Huling bukod mong ng lugod ng Diyos, yung inamalyaring pututan o patuknangan ng kamatayan at kasalanan. At kabang babayo tala at pasariwan, din pangako tamo king binyag. Agatanda kayo naman, ibayo tamo naman at pasariwan, impangako tamong bibiyebye, king lukod na ng ginong sinubling bebye. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan tutu. Igpa, ampon ni anak, ampon ni Espiritu Santo. Amen. Happy Easter po kay kayo nga. Magbalik ya po ang programang Makiramdam at Magparamdam. Like Ko, Love Ka. Ren pong Facebook viewers sampo, Ana A. Ekle, Merlina Dimpas Baran, Chingweng Sibal, Bonavi Kilente, Michael Guzman Morgado, Akor Neu Nyug,
Gilbert Sembrano, Victor Ignacio, Marimar Emilia Sergio, Cristina Andrea, Alan Empio, Ella Olinares Francisco, Sherwin Cuevas Dima Andal, Don Junior Sanchez, Aldrin Angeles, kumusta ko ang Aldrin? Ronnie M. Francisco, Rufus Smith, Carlos Miguel Cosme Chuachinco, Marites Mocoro, DG Gaviola, Melda Magtodo Canoplo, Ella Olinares Francisco Marcal Bayong Lagune. Ayan, confer. Well, din yung kakatamong comments, nakalasalamat na of course, si Weng, sabi na maya pa oras po at metong ka rin kakatamong posti na ng ACL. Ne? Wow. Sister Del Obhaan, sabi na, mga maya pa oras mga kapatid, Fair James and Dr. Bernadette, proper attire when entering a church or chapel with the presence of the Blessed Sacrament is a must as a sign of reverence. Inya kailangan ng masusing practice ka rin lectors. Pag mila ko la interest, den paulin ng masanting pamamasa, pananagutan da rin lectors ito. Yan. Shout out ka rin lectors. Kabayat responsibilidad niyan. Sabi na pong Sister Cynthia de Guzman Basilio, maya pa oras po lalo naging malaguming head king liturgy, Dr. Det Aguilar from San Agustin Paris. Iweng, sabi na, siguro makibat siya Iweng kaya discussion tamo niya, Dalit Cordero. Dapat at suka kaya ni Chingweng. Wapin. Dapat kaya. Yari na yung pamagaran na yata, lupang kaya next Saturday, dapat at yun niya. Sabi na po, Sister Berna Pineda Basilio David, maya pa oras po kaya kayungan po, lalo na po kan doktora, balo ko po puyati. Ikuha na pa po may kapag guest king radio, kaya po, ing baboy ang manantabe at dinansikan. And God bless you, Doktora Mimingat po palagi. Iba't po again, kan Doktora Delobahan, sabi na, anya po tang datang ladeng kaluguran muna makirami, panamdaman tamo na present ya i Jesus. Makibat yan naman, Doktora, again discussion tamo. Thank you, Sister Del. Burike ita, Jesus is physically present in the form of the Eucharist in the Blessed Sacrament. Kaya, spending time in front of the Blessed Sacrament has an effect in our spiritual growth. It's the most important time wasted before the Lord. Wow. Alright, rin kaya katamo regular listeners. Rengkeng Pampanga Provincial Jail, Ren Security Guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, ASF and DSF Building, Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pipe Salon of City of San Fernando, Imang Nene Canlas, Tatang Abel, and Imang Prima Kiwa. Okay, dakal po salamat karpagkakatamong regular listeners. Ang poreng bayong listeners. Yes. Wow. Ating kumburing kutang kaya kayo nga dua. Arway, amat niya. Bakit niya ako man? Ali, di ba nag-Easter? O kasi ning apo ko na, hindi ako nakapag-attend sa Easter egg hunt ng San Agustin na. Nanaway ta significance na nitang Easter egg. Egg hunting. Kapampangan ko pin Easter egg hunting. Yahweh kay balo. Ako Honestly, balo. It's more... Nung ating po makibalo ka rin makaramdam po, tapo bisa kayong mag-comment, baka antabasan tayo mo naman. Ako yung meto mo nga basa ako, egg kano represents life. So, nya ating egg, kasi pinamantang yellow ka rin. Nya kano ating egg, and balam it's a practice somewhere king bandang US. Balam na inadapta na mo kayo ng Pilipino. Balam makantaya yata. Pero as to kitang relation na keng history masyadong malinaw mo naman ka na. Blam dimdam ko karengalo ay tamblam panin to na ni Kristo. Nyabi sa likod din. Sa likod ulit ang eggs. Wow. Okay. So bala mo ita, but I don't know how to. Yeah, wow. So kasi King St. Paul tradition yan tang Easter egg hunt. Yes. But it gives joy to the children. Yes. Ako yung appreciate ko kanito. Marakalari si simbang anak ta morning. Balo na kasi ting Easter egg hunting. So they come. So
sabihan tamo, kasi muking, but ako, maragul na yung bagay tayo, tanga chula king pisamban. Reta nga lo, may attend la pang Easter Vigil ng Bengi. Nanang oras mayari, so chula pa. So, either rather than look at the negative side of nanita, puri ko na yung appreciate ito, nuko. So, maswelo na lang. Kaya ba't, ay ikit ko pa kanita, retang blambanding yan naman karyang sisimba. Siyempre, habang mamiyal na rin anak rin yung penga rin, pagkwento lang, which normally, kaibat ning misa makona, laya mo. So, may pagbanding la po. So, ako, that's the part of it. Itang looking the positive side of it. Nalay man liturgical significance or what. But at least you start with the children makanita. Kasi retang may choir may St. Paul kanita, may start lamang kayo makanyan. But may choir lo. Diba may mag-reading lo. May choir la rin nga. So, you know, behind everything, there's always Christ at the end of the day. You look for Christ in these things na kain. Nabala mo, ali religious, pero pwede naman Mali mo metong kareta maging pari o madre. Ito hindi ko metong experience. King parokya maging hunting kami mo naman eh. Ating kung metong experience talagang kiyakaliwan ta that kukulkulan tala, pantulan tala. Kasi kaming golden egg. So pantulan din golden egg. Yang kaya ning metong ikit na ne. Ning metong kaya nakikit na ne. So, yang akit ne, rin nga liwang anak, di mo ganda eh. May patong-patong nala. Ang metong kartang anak dino mo, ikwaning egg. Pero bayo niya pa ikwa, itang may nakit, may ko niya mo. May ko niya, may kaya miglele niya mo. Tama anta. O nga niya ating manikwang metong karetang anak, talagang minalakaran niya. Hindi po na siya po ang nakakita nga. Agnawang kaburi katang istorya nga ito. Siya po ang nakakita nga. Siya po ang una nakakita nga. Ito, kuha ka naman hanggang ngayon dito nga nakatapat ang kwento kita no katulay. Sabi ko, you keep that kind of attitude. Tang wakanta niya kasanting. Hindi mo kanya, kaya discovery mo tang kaya pandari ang anak na balang mo. Yung gown, pero akakit mo. Kaya mo kanyang klaseng activities. Yan itang anak ito, tang may nakit. O taking parokya niya makato, nagimpisang ba niya makato, nasesen na yung pari yung pakapag-aaral, high school niya. May kyabi lang yung AS, tama kanita. It's a very good story na yaku, experience para ka na ako na yaku hakalingwan na mangyari kayong Easter egg hunting. Alam na, pwede pala maski anak, ne? At yung lang virtues na honesty. Yes. Kabuli ko kanita. Itang innocence daw. Innocence. It's very important na itang habang anak mag-guide lang properly. When we say guide, not being spoiled. Yes. Na ati mo rin tang abe ko obra dati na kwento na lagi ka tang anak na di na niya laging makanyang kasi itang time na live bali makanyang. Sabi ko kaya, haven't you realized that one day, ko na nakaning kembabo ako, ninong gawa ka ni taya ako. So, mag-growing anak mo ako makanya. So, syempre, ala akong legal personality, ala akong anak. But, just imagine na mo, how will your child survive nung everything you give it to him or her na lang. Sablami, itang makanyan mo naman, i-Christ, in-equip na kata mo rin bayo may ako. In-equip mo na rin kaya, rin disipulo na, makanya na, kibat, in-equip na lang. Siguro may takaya naman. Mga sinabi ko, kayo, talakad kong pasibayo, tetendana na, Pangapurul yung utak, ito mga gospel. Tendanan ta, balay mamiro ko mo, ako, siguro. But sometimes imagine kaya, tinya naman sigurong humor Christ ako. Siguro, balado, kwentong barbero mo yung sasabihan, but seryoso niya pala. So this is Easter. Itong mga tayong Easter talaga yan. Itong pepakit na rin nga pong ginukiya katamo na noon ti tawang kay na, noon ti tawang karusing, ating hope para kaya katamo. Yung kailangan mo itang tukyan
tamag mapurla buntok nito. At simbahan na ka every Sunday, darandaman mo na yung kayang word of God. Kasdan mamasa ka pang Bible kayang bali. Kasdan mo manalbi ka pang videos, reels kayang social media. And then what is expected of us mo is to live what was taught to us by Christ. Pero sinabi mo na din tang marusing, ay matreat ang passion of Christ, marusing ka nito. Mo with the blood covered, beneng karusing. But I think hanapin tang Easter hope. Yes. Diyan man kang karusing, ay ne, maputi pa rin yung local walan mo. No, I think despite, diyan siguro kembye makanita niya. At yung tang roller coaster ride, at yung time na down na, siguro tamo nga may karanasan down na talaga niya. But all of a sudden, di na lang pala tayo, but Jenny okay na naman. But down na naman. So it's a roller coaster ride. All the while, atin palang mamantabi kaya katamon lalo na po tang atita kaya talalam ating mamitbit, ating tatayid. Kaya tayo si kaso. Kasi focus namin sa sarili tao mo. So I think that is what Easter means to us. Itang hope na atiyo palagi, lalo na po tang when we are down. And I think he has always been consistent ng Choking Cruz na pinabili ni Maria. And we saw a lot of appearances ng Mary. And even ring pari ni repotang magkaila rin ng exorcist. Patsya ka na ni Mary ng kasikang kano. Ng kasikan. Wow. I heard, this was relayed to me by my son. Kasi kakilala nitang metong exorcist or something. Ita ka nung bayong pariya, bayong Dominican priest. Atin bala mo mesa niban somewhere kin Tatalon is a squatter area. So dela de kan anak ano nitang bayong pari. Anak ano kitang kayang matuwang paring kaya. Father, anong gagawin ko? Anak ano ning pari? Pari ka na, alam mo, anak ano. So, yung mismo, tetagahan na yung sarili na kasi balo na tirude on how to deal with this king exorcism. So, inggewa na, oning King Quezon City, dakala sagli, deng media, deng news reporters, etc. Kaya na kano. Bakit kayo sumasama sa akin? Kasi po newsworthy ang gagawin nyo. Kasi kakititang mga palang I'll be the exorcist sa movie na itang detang possessed, etc. Newsworthy po yan, Ana. Okay, Ana, natatandaan nyo, Ana. Yung isang gospel reading, si Jesus, di ba, nag-exorcise. Anong ginawa niya? Yung ng bad spirit, dinala niya sa mga pigs, Ana. Gusto niyo, Ana, pag nag-exercise ako, ipabalandro ko sa inyo mga bad spirit. Maglako. Kasi actually, tatakot yung pari po tayo maging successful tapos mabibidyo yan. Pero despite that, sabi natin, anya ka nung kebit na yata itang stola na. Stola na kitang possessed. Alisin mo yan, anak ano. At saka yung voice na it's masculine na parang terrified. Alisin mo yan. Tapos, sinabi na yung Hail Mary, alalang patukod ng Hail Mary. Ba't tinatawagan niyo siya? Ayan na, dumarating na siya. Anak ano? So, tutwita sabihan mo, when we call on our Blessed Mother, lalo na kayong makanyan, iyaing panlaban tamo kay demonyo. Iyang papadala ni nga po para panlaban kay demonyo. Kasanting takwento no ning oras no. Wapin Mangamos na rin ito. May di pilit. Final messages no? Compare. At suta na pa po kin panahon ng Easter, ay papumayaring Easter ng Easter Sunday. In Easter tide po, 50 days siya, mayari pa mo ketang piyesta ng Pentecost. So, binasabihan, let's continue our celebration. What do we celebrate? God gave us hope
So, po mawawala kaya katamo ito. Mapalyarin ng kaya, manakbagtamo, ng kaya magkamali tamo. Actually, yan yung kaya madalas magkamali tamo. Pero yung mawulaga, itong experience na retang adwang lalaking disipulo sa maglakad king Emmaus, di akilala Jesus niyang makasentro king karilang pain, king karilang kasakit, king sarili da, king karilang isipan. And may gumpisa dyan mong akilala yung Kristo, anyang leko data, they were humble enough na leko rita, kanta pa mo realize na niya palang kasabi tayo may kakalabkap yung puso na realize niya mo muna, ura yung concern din karilang sarili. So, king panahon tamong pumakanta mo naman, may natamo, may kakasala tamo, part of being human being sa hanapin. Yung maulaga, we focus on Christ, yapong ginubalo tam present niya palagi is risen, misan niya mo mete, kinabos na nakatamo, yung mahulagang ngayon, ito kaya tami nga ganang tiro na kikatamo, bakit in the end, through His grace, kayabi tayo po. So, happy Easter po kaya katamongan. Doktora. Kalupan na po sinabi ng Confer, mo po last Sunday yung Easter. So, it's 50 days. So, nung papansin niyo po rin readings, they're all about in recent Christ and itang primero itang amazement ang po itang manakikilala maski disipulos na because they were so engulfed in themselves, in their grief. Pero itamo man makanyang tamo, pero let us hope, iyapin po indela ng Easter ita, let us hope na during our times of grief, our times of negative emotions, our failures, at yung recent Christ para iyang tumayid kaya katamo, to be with Him later on at the end of our journey, kaya tatamong afterlife with Him. Yes. Happy Easter po. Karakalda na po sinabi. Wala na ako siguro idagdag everything. Masanting niyo po yung kwentuhan tampo. Ako po siguro po, share kaya po pasabay. Ito sinabi ko nandin. Tanga balo ko po kitang parish priest me. Have time. Simple get together. And ito po sinabi kong celebration with your friends, with your family during this Easter. Blampong Pasko muna. And naman po kailangan magastos. Time together kasi po it's a real celebration. Yeah. Na po yung kay malem po tingko ang kapate ay pwede na yung agkat happy with the start of Happy Easter baka may kasundo na kayo. Na po. Yes. So everything is about hope. So in kampong Laguna po ng Archdiocesan Council of the Laity na mumuna na pong Brother Banjo, get well soon Brother Banjo. Ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam, like collab ka, simbatan po bukas. Yes. Divine Mercy Sunday. Ay kung dakila pinaghalata sa paspas ng poong may kapal, tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Sa paglipas ng panahon, Naikon ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ikaw
Mahal ko, ika'y itatangi sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbi, maghalay ng sarili. Ay kong dakila, pinaghala ka sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kong maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa, pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Dahil ko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Dahil ko apostol ng bayan, sugo sa sangdaigdigan. Dahil kong dakila, pinagtatahak sa paspas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa, pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Dakilang laiko, mabuhay ka. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9.